Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mapagmahal, sa bahaging ito ng aming panalangin, pinipili naming magpasalamat. Hindi dahil tapos na ang lahat, kundi dahil Ikaw ay tapat sa gitna ng lahat. Salamat, Panginoon, dahil kahit may sakit pa, may pag-asa pa. Kahit may luha pa, may liwanag pa. Kahit may kahinaan pa, may lakas na nagmumula sa iyo. Salamat, Diyos, dahil gising pa kami ngayon. Dahil humihinga pa, dahil kahit mahina ang katawan, buhay pa ang pag-asa. Salamat dahil bawat tibok ng puso ay paalala na Ikaw ay kumikilos. Kahit tahimik, kahit dahan-dahan, kahit hindi namin agad na uunawaan. Panginoon, tinuturuan mo kami ng pasensya ng paghihintay. Hindi madaling maghintay ng kagalingan, lalo na kapag masakit, kapag nakakapagod, at kapag parang walang kasiguraduhan ang bukas. Pero salamat dahil sa bawat araw na paghihintay, pinapalalim mo ang aming pananampalataya. Salamat, Ama, dahil sa gitna ng karamdaman, hindi mo kami iniiwan. Kapag mahaba ang gabi at mahirap ang pagtulog, Ikaw ang aming kapayapaan. Kapag napapagod ang isip sa kakaisip, Ikaw ang aming pahinga. Kapag nanginginig ang puso sa takot, Ikaw ang aming katiyakan. Panginoon, salamat sa mga maliliit na biyaya na minsan ay hindi namin napapansin. Isang araw na mas magaan ang pakiramdam. Isang umagang may kaunting lakas. Isang ngiting biglang sumusulpot kahit may sakit. Ang mga ito ay paalala na Ikaw ay gumagalaw sa maliliit na paraan habang inihahanda mo ang mas malaking himala. Ama, pinipili naming magtiwala kahit hindi malinaw ang lahat. Hindi namin alam kung kailan ang ganap na kagalingan. Hindi namin alam kung paano mo ito gagawin. Pero alam namin kung sino ka. Ikaw ang Diyos na tapat, Diyos na mabuti, at Diyos na hindi kailanman pumapalya sa kanyang mga pangako. Panginoon, salamat dahil ginamit mo rin ang sakit upang baguhin ang aming puso. Mas nagiging mapagpakumbaba kami, mas natutong humingi ng tulong, mas natutong manalangin ng taimtim. Salamat dahil kahit masakit ang proseso, may bunga ito, mas malalim na relasyon sa iyo. Ama, salamat sa mga taong iyong ipinadala. Mga nagdasal, nag-aalaga, nagmamahal, at hindi sumusuko. Salamat sa mga salitang pampalakas loob sa mga yakap, sa mga luha na kasama naming pumatak. Sa pamamagitan nila, ipinakita mo na hindi kami nag-iisa. Panginoon, tinatanggap namin na may mga araw na mahina kami. May mga sandaling nawawala ng gana, nawawala ng lakas, at halos mawalan ng pag-asa. Ngunit salamat dahil sa mga sandaling iyon, mas lalo mong ipinapakita na sapat ang iyong biyaya. Ama, kahit hindi pa kumpleto ang kagalingan, pinipili naming purihin ka. Kahit may kirot pa, pinipili naming magtiwala. Kahit may takot pa, pinipili naming maniwala na ang huling salita ay hindi sakit, kundi kagalingan, buhay at tagumpay. Panginoon, tinatatak namin sa aming puso na ang aming kwento ay hindi nagtatapos sa karamdaman. May kasunod itong patotoo, may kasunod itong pasasalamat, may kasunod itong papuri na nagmumula sa pusong minsang nasaktan, ngunit ngayon
ay pinanumbalik mo. Salamat Ama, dahil sa iyo kami kumakapit habang naghihintay. Sa iyo kami umaasa habang lumalaban. At sa iyo kami magpupuri sa simula, sa gitna, at sa wakas ng aming pagaling. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan, sa bahaging ito ng aming panalangin, buong puso kaming lumalapit sa iyo, walang pagtatago, walang pag-aalinlangan, at walang itinatagong sakit. Inilalapag namin sa iyong banal na presensya ang lahat ng aming nararamdaman, ang kirot ng katawan, ang pagod ng isipan, at ang paghihina ng aming loob. Panginoon, may mga araw na ang sakit ay tila mas malakas kaysa sa aming pananampalataya. May mga sandaling kahit ang panalangin ay parang mabigat bigkasin. Ngunit sa kabila nito, pinipili naming manatili sa iyo, sapagkat ikaw ang Diyos na nakakakita ng puso kahit walang salitang binibigkas. Inaamin namin, Ama, na may takot sa aming puso. Takot sa hindi alam, takot sa posibleng mangyari, takot na baka mas tumagal pa ang karamdaman. Ngunit sa oras na ito, pinipili naming isuko ang bawat takot sa iyo. Wala kaming ibang sandigan kundi ikaw. Panginoon, kung may mga tanong kaming bakit at hanggang kailan, iniaalay namin ang mga ito sa iyo. Hindi man namin agad makuha ang sagot, sapat na para sa amin na alam naming ikaw ang may hawak ng aming bukas. Ikaw ang Diyos na may plano kahit sa gitna ng sakit. Ama, turuan mo kaming magtiwala hindi lamang kapag magaan ang pakiramdam, kundi lalo na kapag masakit. Turuan mo kaming manalig, hindi lamang kapag may nakikitang pagbabago, kundi kahit tila wala pang nangyayari. Palakasin mo ang aming pananampalataya na hindi nakabatay sa aming nararamdaman, kundi sa iyong katapatan. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang aming katawan. Bawat bahagi ng may sakit, bawat ugat na humihina, bawat selula na nangangailangan ng paggaling, ikaw ang may likha nito. Ikaw ang may kapangyarihang magpanumbalik, mag-ayos at magbigay buhay. Isinusuko rin namin sa iyo ang aming isipan. Alisin mo ang mga negatibong kaisipan, ang pangamba at ang labis na pag-aalala. Palitan mo ito ng kapayapaan na higit sa aming pag-unawa. Kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Ama, isinusuko namin ang aming damdamin, ang lungkot, ang panghihinayang, ang galit at ang pagod. Linisin mo ang aming puso at punuin ito ng pag-asa, pagtsatsaga at panibagong lakas upang magpatuloy sa laban na ito. Panginoon, tinatanggap namin na hindi namin kayang mag-isa. Kailangan ka namin sa bawat sandali. Kailangan namin ang iyong kamay na aakay, ang iyong tinig na magpapatahimik sa aming takot, at ang iyong presensya na magpapaalala na hindi kami nag-iisa. Ama, kahit hindi pa namin nakikita ang ganap na kagalingan, pinipili naming magtiwala. Kahit hindi pa malinaw ang resulta, pinipili naming sumuko sa iyong kalooban. Sapagkat alam naming ang iyong plano ay laging mabuti kahit minsan ay masakit ang proseso. Panginoon, gawing matatag ang aming pananampalataya. Huwag mong hayaang panghinaan kami ng loob sa haba ng aming paghihintay. Paalalahanan mo kami na ang bawat araw na lumilipas ay hakbang palapit sa iyong itinakdang oras ng paggaling. Ama,
Sa lubos na pagsuko, natatagpuan namin ang kapayapaan. Sa lubos na pagtitiwala, natatagpuan namin ang lakas. At sa lubos na pananampalataya, natatagpuan namin ang pag-asang hindi kailanman mawawala. Sa iyo namin iniaabot ang lahat, ang sakit, ang laban, at ang aming buhay. At sa iyo rin kami kumakapit, sapagkat ikaw ang Diyos na nagpapagaling, nagbabalik lakas at gumagawa ng himala. Amen. Ito po ang aking samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus na aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at makapangyarihan sa lahat, sa unang pintig ng aking puso ngayong sandali, itinataas ko ang aking pasasalamat sa iyo na walang kapantay. Maraming pagkakataon ang ipinagkaloob mo upang makita ko ang kagandahan ng iyong nilikha, ang pagsikat ng araw na nagbibigay liwanag sa mundo, ang mga bituin na gabay sa dilim, at ang hangin na siyang nagbibigay buhay sa aking paghinga. Sa lahat ng ito ay tanda ng iyong walang hanggang pagmamahal at kalinga. O Diyos, salamat sa bawat aral na aking natutunan, sa bawat karanasan na nagpapatatag sa aking kabutihan, sa lahat ng iyong tanda na iyong walang hanggang pagmamahal at kalinga. Ang lahat ng pagpapalang natamo ko, maging ito man ay maliit o dakila, ay patunay ng iyong pagkilos sa aking buhay. Hindi ko maikakaila na sa likod ng lahat ng ito ay ikaw na siyang tunay na pinagmumula ng karunungan at kaalaman. Pinasasalamatan ko ang bawat takbang na iyong inakay, ang bawat pintuan na iyong binuksan, at ang bawat pagkakataon na iyong isinara upang ako'y maprotektahan. Salamat, Panginoon, sapagkat sa kabila ng aking kahinaan at kakulangan, patuloy mong pinupuspos ang aking puso ng pag-asa at tapang upang patuloy na magtiwala sa iyo. Ngunit Ama, sa aking paglalakbay sa mundong puno ng tukso, pagsubok at kalituhan, dumadalangin akong puspusin mo ang aking puso at isipan na tunay na karunungan na nagmula sa iyo lamang. Ipinauubaya ko ang aking sarili upang maunawaan ko ang mga bagay na hindi ko kayang abutin ng aking limitadong kaisipan. Turuan mo akong makakita ng higit sa nakikita ng mga mata at makadama ng higit sa nararamdaman ng laman. Bigyan mo ako ng pag-unawa upang makita ang halaga, ang dahilan sa likod ng bawat pagsubok at ang kahulugan ng bawat pagpapala. Hinihiling ko ang kaalaman na hindi lamang para sa aking sariling kapakinabangan, kundi higit sa lahat ay upang makapaglingkod ako sa aking kapwa at maipahayag ang iyong dakilang pag-ibig. O Diyos, palakasin mo ang aking isip upang mapaglabanan ang kasinungalingan ng mundo at patatagin mo ang aking puso upang manatiling nakaugat sa katotohanan ng iyong mga salita. Sa mga sandaling ako'y naguguluhan at nawawala ng direksyon, naway maging silbing ilaw ang iyong karunungan
upang maituro sa akin ang tamang daan. Sa mga oras na ako'y nadadala ng emosyon, naway maghari ang iyong pangunawa upang hindi ako magpadala sa bugso ng damdamin. At sa mga pagkakataong ako'y pinahihirapan ng mga desisyon, naway maging gabay ko ang iyong kalooban, hindi ang aking sariling kagustuhan. Sa kabila ng aking mga kahilingan, Ama, batid kong ang iyong plano ay higit na mas mataas kaysa sa aking pangunawa. Kaya't buong pusong ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking landas, sapagkat tanging sa iyo lamang ako makatitiyak ng tunay na kaliwanagan. Sa mga panahong ako'y nagtatagumpay, itinataas ko ang lahat ng papuri sa iyo, sapagkat batid kong hindi ito bunga ng aking sariling lakas o galing, kundi ng iyong biyaya at karunungan. Sa mga sandaling ako'y nadadapa at nagkakamali, lalo kitang nilalapitan, sapagkat batid kong tanging ikaw lamang ang makapagbibigay ng aral at pagbangon. Walang anumang bagay sa buhay na ito ang mas mahalaga kaysa sa pagkakaroon ng pusong marunong magmahal, isipang marunong umunawa at kaluluwang marunong magtiwala. Lahat ng ito ay biyaya na nagmumula sa karunungan ng Panginoon. Ama, sa aking pagtanggap ng iyong karunungan, hayaan mong maging tanglaw ako sa iba, isang munting solo na nagliliwanag sa gitna ng kadiliman. Naway, makita ng aking kapwa sa aking salita at gawa ang refleksyon ng iyong kalooban. Turuan mo akong gumamit ng aking kaalaman upang magbigay ng pag-asa, hindi upang magpabigat, upang magturo ng kabutihan, hindi ng karunungan mo ay hindi lamang para sa akin, kundi para sa ikabubuti ng buong sambahayan. Kaya't iniaalay ko ang aking sarili bilang kasangkapan ng iyong pagkilos. Ama, sa kabila ng lahat ng aking pasasalamat at mga pagsusumamo, narito ako upang ipahayag ang aking ganap na pagtitiwala at pagpupuri sa iyo. Ikaw ang bukal ng lahat ng kaalaman. Ikaw ang puno ng lahat ng pag-unawa. At ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng liwanag. Walang bilang Diyos na higit sa iyo, at walang ibang karunungan na higit pa sa iyong ipinagkakaloob. Kaya't itinatampo ko sa iyo ang aking puso at isipan, sapagkat batid kong hindi mo ako pababayaan. Ang iyong mga salita ang aking kalasag, ang iyong kalooban ang aking direksyon, at ang iyong karunungan ang aking gabay sa lahat ng panahon. Sa iyo ako'y may tiwala, sa iyo ako ay may kapayapaan, at sa iyo ako'y may katiyakan ng walang hanggang buhay. Sa iyong pangalan, Ama, Anak at Espiritu Santo, iniaalay ko ang lahat ng papuri, pagsamba at pananampalataya. Amen. Amang makapangyarihan at mapagpala, sa unang hininga ng umaga at sa bawat pintig ng aking puso, ako'y lumalapit sa iyo na may dalang pasasalamat ang aking buhay, ang aking pamilya, ang bawat araw na binubukas mo para sa akin ay tanda ng iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa pagdiriwang ng bawat tagumpay at sa mga pagkakataong ikaw ay naging kanlungan
sa oras ng aking kahinaan. Ang lahat ng biyaya, maliit man o dakila, ay iyong kaloob na nagpapaalala sa akin na hindi kailanman kumukupas ang iyong pag-aaruga. Ang liwanag ng araw na sumisikat, ang malamig na hangin na dumadampi sa aking balat, at ang mga bituin sa kalangitan sa gabi ay pawang paalala ng iyong likhang walang hanggan. Pinasasalamatan ko rin ang mga taong iyong ipinapadala sa aking buhay, ang mga nagsisilbing gabay, katuwang at patunay ng iyong walang sawang pag-ibig. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako dahil sa bawat pagkakataon ng pagkakamali. Binibigyan mo ako ng panibagong simula at pagkakataon upang matuto at lumagok. Ngunit Ama, sa gitna ng lahat ng pagpapalang ito, hindi ko maikakaila ang aking pangangailangan ng higit pa sa mga bagay na nakikita. Ang aking kaluluwa'y uhaw sa karunungan na nagmumula lamang sa iyo. Kaya't buong pagpapakumbaba akong lumalapit upang humingi ng liwanag na magbibigay ng direksyon sa aking mga hakbang. Turuan mo akong tumingin ng higit sa mga panlabas na anyo upang makita ko ang tunay na kahulugan ng bawat pangyayari. Nais kong magkaroon ng pusong marunong magpasensya, isipang marunong magpasya, at espiritong marunong sumunod sa iyong kalooban. Hinihiling ko ang karunungang hindi lamang nakabatay sa katalinuhan ng mundo, kundi yaong nakaugat sa iyong mga salita at alintuntunin. Gabayan mo ako sa mga pagkakataong kinakailangan kong mamili sa pagitan ng tama at mali, ng makitid na daan at ng maluwang na landas, ng iyong kabutihan at ng aking sariling kagustuhan. Bigyan mo ako ng tapang upang piliin ang tamang hakbang kahit ito'y mahirap, at ng malinaw na isip upang hindi maninlang ng panandali ang aliw na dulot ng kasalanan. O Diyos, ipagkaloob mo rin sa akin ang karunungang nakabatay sa pagmamahal. Pagmamahal na hindi makasarili, kundi marunong magbigay at magsakripisyo. Naway matutunan kong pahalagahan ang damdamin ng aking kapwa, marinig ang kanilang hinaing, at makita ang kanilang pangangailangan. Huwag mong hayaang ang aking kaalaman ay maging kasangkapan ng kayabangan. Bagkus, gawin mo itong daluyan ng habag at pagkalinga. Nais kong gamitin ng karunungan upang magbigay ng lakas, hindi upang manupil, upang magbukas ng pinto ng pag-asa, hindi upang magdulot ng panghihina ng loob. Panginoon, turuan mo akong magsalita ng may kababaang loob at kumilos ng may kabutihang loob, sapagkat doon lamang maisa sa katuparan ang tunay na diwa ng karunungan na nagmumula sa iyo. At Panginoon, matapos ang lahat ng aking pasasalamat at pagsusumamo, ipinapahayag ko ang aking ganap na pagtitiwala sa iyo. Sa kabila ng aking limitadong pangunawa, naniniwala ako na ang iyong kalooban ay higit na mas malawak kaysa sa kayang abutin ng aking isipan. Ang iyong karunungan ang aking sandigan, ang iyong salita ang aking gabay,
at ang iyong pag-ibig ang aking lakas. Naway sa bawat takbang na aking tatahakin ay malinaw kong maramdaman na hindi ako nag-iisa sapagkat ikaw ang kasama ko. Sa mga panahong ako'y nagtatagumpay, sa iyo ko iniaalay ang lahat ng papuri. Sa oras ng kabiguan, sa iyo ko iniaalay ang lahat ng aking pagluha. At sa bawat sandaling ako'y maguguluhan, mananatili akong kumakapit sa iyong kalooban, sapagkat doon lamang ako makakatagpo ng kapayapaan at katiyakan. Ama, buong puso kong ipinagkakaloob sa iyo ang lahat ng aking kinabukasan. Sa iyo ko ibinibigay ang aking mga pangarap, ang aking mga plano, at ang aking mga pangamba, sapagkat batid kong ang iyong kalooban ang pinakamainam na landas. Ikaw ang liwanag na hindi kumukupas, ang aking gabay na hindi nagkakamali, at ang aking lakas na hindi nauubos. Kaya't buong pananampalataya kong isinusuko na ako'y pagmay-ari mo at anumang mangyari ay hindi ako kailanman mawawala sa iyong kamay. O Diyos, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng karunungan. Ikaw ang bukal ng lahat ng kaalaman at ikaw ang puno ng lahat ng pag-ibig. Sa iyo ko isinusuko ang lahat, ang aking isip, aking puso at aking kaluluwa, sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan sa dakilang iyong pangalan. Itinataas ko ang lahat ng papuri at pagsamba. Ang lahat ng kaluwalhatian ay nauupo lamang sa iyo, at ang lahat ng aking buhay ay iniaalay para sa iyong dakilang kalooban. Sa piling mo, ako'y buo. Sa iyong karunungan, ako'y payapa. At sa iyong pagmamahal, ako'y ligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.